din daw ang naging solusyon ni Rowena nung siya'y na-stroke taong 2011. Mula dito sa Camarin, Caloocan! KMJS na yan! Ang itsura ko noon, tabi itong pisngi ko, tapos sumutulo pa yung laway ko. Hindi ko nagagamit ng mga paa ko. Parang nanginginig ako, tapos iyak ako ng iyak. Dahil kapos sa pambayad sa therapist ang naging takbuhan niya ang kanyang kapitbahay na manghihilot na si Jay. Pero hindi lang daw simpleng hilot ang ginagawa ni Jay, kundi nagpapalagotok din ng buto. Dami nun, 7-in-1. Pinagsama-sama ko na yan, ang Cairo, bone sitting, Thai massage, Thai stretching, Swedish, at ang hilot. Taong 2014 daw nung nagpahilot si Rowena kay Jay, ang nagsilbi nilang klinika tabing kalsada. At matapos lang daw ang 3 sessions, si Rowena mas naigalaw na raw ang paralisado niya noong katawan. Napabuti yung lagay ko, malaking tulong po yun. Kahit paano nakarecover ako. Pero paalala lang po ng mga eksperto, ang chiropractic treatment napaka-sensitibo. Hindi raw dapat ginagawa ng kung sino. Ang nagturo sa akin ay isang Chinese master. Nag-aaral ako sa TESDA na massage para madagdagan yung kaalaman. Dami nun. Mula dito sa Camarin, Caloocan!